Philippines, good evening. Ug sa tanang nga tan-aw nato dinhi, apil na mga langyaw nga gikan sa mga lain-laing lugar dinhi sa atong nasod. Mao ni si Eric Espina, mao ni atong programang Republika. Well, tonight ang pag-uusapan po natin ang atong tukion nga topic na ni connection sa mga CR, comfort rooms. Pero dili gyud kana mo atog yung pinakanunod sa atong istoryahan. That will not be the main topic. Our real main topic will be about LGBTQ and the SOGI bill. So we're very fortunate to have with us tonight a psychiatrist, a physician, none other than Dr. Rene Obra. Good evening, Yes, Doc. Eric, good evening og to our televiewers dinhi sa itong programa Republika. Yes. Ang kadungog magka-doc, no? You heard about what happened to this LGBT who gusto musod unta sa female nga CR pag uman gipara siya sa usa ka security guard nga babae sad. Kay dili angay nga musod dito. But later on we're going to discuss about whether there should be a third bathroom or a fourth bathroom. Pero ang una na gyud akong ipangutanan nimo nga ikaw kay katubag ani, is being LGBT a disorder? Kining daghan mag ni sila mga tawag natong sexual orientation. Okay. Maybe I can start answering your question this way, no? So dili disorder, ha? Dili siya disorder Okay. outright, ha? Okay. So daghan tag mga sexual orientation. So first is the usual heterosexual, no? Yes. So we are male, we will be sexually attracted to the opposite sex. Female, yes. The same is true with the female, they will be sexually attracted to the males, no? Labi na gwapo, pareha natong duha. Yes. Yeah, sigurado gina. So, the second is the homosexual. Either you are a gay or a lesbian. Okay? The third is kining bisexual. Okay? Bisexual, these are people na who will be sexually attracted to the opposite sex. But for some reasons, not available ang opposite sex, they can be likewise attracted to same sex. Okay. So, bisexual. Bisexual. Oo. Nasa tay asexual, pero tagsarera na siya. Asexual. Dili gusto og sex. Dili sugog sex. Di gusto og babae lalaki, di pod. The prefix A meaning absence. Absence. Okay. So, ang atong issue karon is the LGBTQ. Oo. Mao ni atong tukion karon. Oh. This homosexuality, LGBTQ, this is not outright considered as a disorder. Dili. Oo. The only time that this becomes a disorder when you're being homosexual or LGBTQ is ego dystonic. Ego dystonic. Yeah, what does this mean? Meaning, Eric, na it is against your will. Meaning you are not happy, you are not contented, you are not proud of being one. Pero so long as happy ka, proud ka of being ingon ani imong sexual orientation, there's nothing wrong. It's a way of life. Okay ra. Okay ra yun. Oo, okay. Basta kanili lang ka go against the role of the society. Basta di ka mang-rape. Di ka mang-rape. Oh, rape og lalaki. Di ka mo-intrude, di ka mang-rape, di ka Oh. mag-do some act of lasciviousness. Perversions. Perversions Kanang is namo kay mga uban nga mag-standby sa CR lagi. only kay Daghan na sa mga mall. sa mga mall Daghan kay na. sa Amerika Daghan kay na. nga og mangihi ka or mo use kag CR after you are done, Lakaw na ka. ikaw na ka. Oh. Di ka mag-standby dito mag-hunting, Wag mo magpahumot. mag-bird watching, ha? Mag-bird watching. Magpahumot. Magpahumot. Oh. Kaya you are attracting or looking for some Action. other actions. Oo. May nang imong na sulti na doktor kay I remember when I was in Grand Central Station na ay na banyo din na sa ilalom. Na ay balaod ang at least state of New York nga loitering dili. No loitering. No loitering allowed sa You do your thing, mangihi ka, malibang ka, pagkuman ang lakaw ka. Lakaw na ka. If you stay longer, siguro mga 5 minutes, 10 minutes sana, tagtindog-tindong lang ka dito. Sitahon na Sa taho na kasgordya. Maybe we can adapt also the same inunta SOP. There's no? Nga mag usa Ganun may gihuwat mag-standby nimo. man ka diha. Usa may gihuwat-huwat nimo. Mao gyud. Oh. So, akong balikon, dili ni siya disorder. Ang expression ana
the way how you express it, Oo. nga dili siya acceptable to the norms and moral of the society where we are in, Oo. that will become a disorder when it is no longer acceptable to the majority. So what you're trying to say is, panlitan, bayot ang usa ka tawo, tumboy ang usa ka tawo, dili na siya disorder. Dili na siya outright disorder. Pero what happens when he actualizes or she actualizes ang iyang pagkabayot o ang iyang pagkabayot, lesbian? he will do some sexual advances Oo. sa, of course, the same sex. Kaya Same bayot sex, man oo. siya. In places where it is inappropriate, supposed to be not to be done, Oo. that becomes alarming. No? Okay. Because it is against the law. No? Okay. Nga, dili ka maghimo og mga acts of lasciviousness, mga unsa pa man diha. Pero kung private, wala problema. Kung private and you are doing it in a, shall we say, acceptable way, professional way, Oo. or kay ganahan man siya og same sex. Nabitaw yun, ning-apply na mo og, ay, doktor, ha? Oh, doktor, yes. Ako, usap man ko sa panelist ng interview. Mm. Gidetso na ko siya gingon, kay the way I look at him, medyo effeminate ang iyang Lihok. lihok. Mm. So, gidetso na ko siya gingon, what is your sex preference? Ibang ganahan niya. Oh, ganahan niya. Ingon dahil siya na ako, Eric, ditso. Oh. Sa doc, ganahan kong same sex. Okay. Pero tanawan naman siya, very masculine. Lalaki kayo. Lalaking lalaki, Oh. dagko pagbraso kaysa ako. Mura nag mga negro. Kaya na yung mga negro nga dagko pod kay pero bayot. Bayot, Oo. Oh. Oh, tinod na. Pero di ni mo maila ha. Ingon ka sila, dili may nung tanan ha, pero Mm. kadaghanan sa mga anak sa mga gym, kanang mga muscle building. Dili may nung tanan, no? Gipoy mga muscle builders. Pero na considerable number nga medyo ingon ani ang sexual orientation. Mm. Oo, oo. Oo. Ako ni pangutanan nimo Doc, no? Kaning is it, how would I call it? Nature, nurture, environment that causes Both, no? Both. It could be nurture, no? Oo. Or environment. I can give you a good example. Nakoy kaila nga kanang beautician. Oo. Bayot siya, ha? Oo. And there are 3 of them na brothers in the family. Oo. You know what happened? Silang tulo, bayot yun. bayot sila. Oh. And they are into this mga beauty, kung bitating Pwede pong genetics. parehang other psychiatric problem, it has something to do with the family history. Oo. Na ay mga genetic loading, no? Oo. Because some of these mga with sexual problem, they belong to kanang mga borderline bitaw. Okay. Not all, ha? Oo. Some. And they also have some depressive problem. Oo. Their way to express something is medyo not the usual way we do it Yeah. sa general population. Oo. So naay mga yung anak. So pwedeng genetics. Pwede genetic, pwede na lagi nature o nurture. Pwedeng in-nurture po siya. Pwede sa nurture. Oh, ako ikang pangutan unti ka, Doc. Should we nurture LGBTs? I'm saying naay kuan din ha, naay bayot no or naay tumboy. Sa Amerika or ang pagtuo sa mga LGBT, pasagdan lang na nimo kung unsa ginayang kinaiya. Ayaw usba. Should we really change that person or should we even encourage it? Which is which? It depends upon your judgment, no, as a parent, no. Kay ug imo gini siyang pugson, like I know one na military officer nga only son niya. Pasud niya sa military training. Oo. Bayot man gyud. Sa kung saan bayot man gyud. Oo. So, why mahimo? Oo. So, i-accept na lang na siya nimo. Okay. You just accept it. Baka kung balikon, it is not a disorder, it's a way of life. But should we nurture it? Kung makita nimo nga effeminate man buhaton ni na akong bayot. Yeah, depende lagi. Okay. Kung ikaw lalaki, Oo. as you grow, there is some sa psychosexual development nimo. Oo. The way how you are being brought up Yes. by your parents or surrogate parents. Oo. In an effeminate way, Oo. possibly nga ang imong way of life is feminine. Example, lalaki ka, tagaan kag something masculine. Oo. Gloves or whatever. Tennis racket or whatever. Kung ihatag nimo mga munika. Oo. Kaya na mga kuan na mga parents ngayon na let's say kung single parent usay no, usay may tabo na mother, gusto siya babae ang anak, ang lalaki lipstickan niya, iyang pas sanani Yes, that's very true. Oo. Nasa ko na encounter Eric ng family nga tulo na yung anak, Okay. lalaki. Oh. Pagka fourth,
nahappy siya, nabuntis siya, expecting nga babae na. Oh. Kay wala ka ng mga mother ganun kung na babae. Oh. Turn out to be lalaki magyapon. Oh. So nitabo mo lagi mo gingon. Gilipstick ka niya. Iyang i-brought up, iyang tatar as babae. Babae. Mo may expectation. So, Mo ang yung tendency is ang bata taon magtuo nga babae siya. babae mo ako. Oo. So, pagtanong buti ka, if we do not encourage kanibang nurturing nga mabayot, should we also kanang gibuhat nimo nga kanang gibuhat ni gi-mention nimo nga ang lalaki gyud kay tungod gustog babaeng anak buhatong bayot. Di pod sakto. Dili siya sakto. Dili siya ingog kanang ito tag natural flow of life. dili angay. Ulan counter ka sa kabubuton sa Ginoo. But should you try to stop, let's say, a child who nga makita nimong either tomboy or bayot, should you try to discourage the person becoming a bayot or not? Times in our clinic, in my clinic, no? We could have what we call psychotherapy, no? Inside psychotherapy or whatever. Oo. Pero mugawas yun. Musiwil yun. Oo, mukuan yun. So Musiwil. ano na, sige na lang, as lang nga happy happy ko do, nga ganahan magyud ko. Ganahan ko mo cross dress because Ma-excited. we call that transvestis, no? Transvestite, transvestite. Transvestites. Fetishes, no? Da nga, Fetishes, fetishes mo cross dress sila, Ma-excited. ma-sexually excited sila. Okay, akong pakutanan nimo. Ma-excited na sila, mangita sila lalaki o mangita po sila babae nga nagsanina na sila babae. Ay, ang ilang orientation is babae man sila. So mangita sila lalaki. Ma-excited sila nga nagsanina sila. Yes. Naasan mga way, although advanced nga ng mga surgical intervention. Oh, like yes, sex organ transplant. Oh. O kanang, uban ana, they will deliberately mutilate their penis, their sex organ. Ilisdan. So that they can justify nga nung muduol sa surgeon to hopefully tanggalon ang ilang penis o scrotum and then pulihan og something looks like vagina. Murag sa babae. Sa babae. Oh. Or some of these people, this gay, may use hormones Oo. like estrogen and progesterone. Hoping nga medyo feminine good sila looking. Oo. Maybe I can give you a good example. Ug tinuod din nahitabo nako. Dapat pasinti sa akong clinic. Tanaw na ko siya. Feminine good. Ang yang boses very feminine, the way how she or he Moves. Feminine good. Pero nahibulong ko, ang iyang first name lalaki. Okay. So wala lang ang iyang problema is insomnia. So I prescribed something for insomnia. But before she left, ingon siya, "Dok, kuan baya ko? Transgender." Naulaw ko sa kong kagalingon kay wala ko ka-distinguish good kay yung nag-hormone maggugo. Iyang kutis, kinis kayo. Murag babae gyud. Murag yung babae. Ang Adam's apple no longer prominent. Mas gwapa pa sa babae. Mas gwapa pa sa babae. Wala nga, ako doktor ko, may akong trabaho, mailad pa magani ko. Mas more for other people. Kani, I will leave this question with you, Doc. We'll pause for a few breaks. Kani, pakutanan nako. Culturally, lahi ba ang bayot sa Amerika o bayot or tomboy din sa Pilipinas? In the sense that, kung ang laki bayot, ang iyang pangitaon nga uyab, tinuod yung lalaki. While sa Amerika, pwedeng bayot o bayot mag-uyab. When Republika Libre. Okay, balik kayo dito sa ating programang Republika. Ato gyapon kahinabi si Dr. Rene Obra, physician o psychiatrist. So Doc, is there something nga man lahi man sa Amerika bayot pwedeng ang uyab niya bayot? Dinhi sa Pilipinas kung bayot mangita gyud tinud lalaki. Yeah, nga to magong culture, no? Except maybe in the urban areas like Metro Manila or Metro Cebu, but in the rural area, medyo stigmatized ba gamay? Okay. Stigmatized. So it's not really medyo acceptable socially gyud nga ingon ana. But in advanced countries like US, Europe, lahi ang ilang inyong culture, no? So there is what we call Eric latent homosexuality, no? If you are in constant company with people nga mao na ilang ginabuhat, ikaw pagdating nimo da lalaki ka, macho masculine gyud ka, pero after some time mabayot ka.
Okay, Example to okay. this is kanang mga Oo. kanang exclusive mga facilities. Oo. Like kanang sa prisuhan. Oo. Kanang sa prisuhan, di Oh, ba? yes. Oh, All kay- male. pag suod nimo nakapatay kag tao, ang imong sentensya life sentence, suod nimo 20 anyos ka, dako kay kag lawas, masculine ka, pero after 20 years nabayot ka. Ang bayot ka, yes. We call that latent homosexuality. Oo. Because there is no other way to excite your sexual urge. Not unless kung gi-rape sa pirmi. Manay anal penetration. Oo. We know that this is happening in Oo. mga jail, no? Oo. So, mo na nga depende kung kinsa imong kuyog kada adlaw. Mabitan ng usay, malakbitan man tong istorya. Dok, I'm no longer a drug user. Lahi mo gamay ito. I'm no longer a drug user, Dok, swear. Oo. Kuyog lang ko sa akong mga barkada sa mga barangay nga mga non-drug user. Kung pikat nimo. Oo. Ayaw na yung istorya, ana. Kada gabi ka, kuyog-kuyog sa mga drug user yung barangay. Yung maingong ka nga dili ka drug user. Oh, you're a drug user. You're a drug user. Oo. Kasi Mr. Rowed ka na yung ana. Oo. You're in constant company with people, medyo intimate ng inyong... Mabayot na ka. Mabayot ka, madugay. Pwede po ng babae mahimong lesbian, sige ko yung mga lesbian. Okay. I encountered Eric, somebody nga very beautiful yun. Mm. Kuan, maayo yun siya. Then after our talk, may ingon siya, Dok, lesbian man ko. Oo. Nasa ingon na na. Oh, na yung mga gwapang Kaya mga inana. man among linya lagi nga ko, no? Oo. Kaya mo lagi ng prolong Company. person company. Oo. Pero yung lang, every now and then lang, dili siya yung permanente, Oo. lahi na po ng istorya. No? Oo. Kita mo kaustas sa kabuhan or I'll ask you this question, Doc, no? Katulad yan, do you intervene if the person is bayot? Or do you intervene when he is struggling with his identity? Yeah, that's because kung he's struggling, that is what we call that coming out, no? Okay. If he haven't reached yet the stage of coming out, meaning nagladlad Okay. na napaybaw siya sa public nga bayot siya. Oo. Ug wa siya moabot ang stage of coming out, this can cause stress and anxiety. Okay. This is an ego dystonic. So- And this becomes a disorder. So, unsa may buhaton nimo? Imo siyang tabangan nga moingon siya nga gusto mo ko malalaki, Doc, or moingon kung pero usahay mabayot ko. So, which direction do you take him? Okay, ang among style is we will not offer solution. We will just guide him to arrive to a solution. Okay. So what do you think? Asam gyud ka happy? Happy gyud ko nak mabayot. O so therefore, you let people know nga bayot ka. Naapoy kuan, bisexual. Nasa Happy po bisexual. sila. Happy po sila. Lucky bayi, ira. I know somebody ba nga naa siya daghang mga anak, na siya Oo, asawa. oo. But he is known in their barangay as bayot. Okay. So, na siya asawa, daghang siya anak. Oo. Pero bayot siya. Wala na problema sa yung huna-huna, Doc. Wala na. It's a way of life. Oh, it's a way of life. It's a way of life. Is it a gender? Should we consider it a gender, or is it just a question of sexual orientation? Sexual orientation. Lifestyle. Yeah, ang gender lifestyle, ang gender magod is gender identity is you are convinced that you are a male. Okay. I am a male. Oo. I am a female. Oo. Ano ba, no? So usually good by the age of mga 4, aware na ng mga bata niya na, no? Oo, By the oo. time that they will reach adolescence, mga 8, 9, 10, naa naman ng sa peer pressure. Akong pakutanon ti ka, Doc, no? Di ba, adolescents na usually gender identity crisis? Normal na, normal. That's the most tumultuous stage in the psychosexual development. Karon, do we discourage, do we encourage, while that child is in between, usama ko, laki o bayi? Guide them. They That's have to be why- guided. They must be guided by the parents, surrogate parents, and maybe teachers and guidance counselors. Kaya ang pagtuo karon sa LGBT ug uban labi sa Amerika, kung tan-aw nimo murag effeminate, ayun na ani, you respect that person. Pasagdi siya. Even the parents are not allowed anymore to intervene. Yeah, because they have also their parehargo po nag-freedom of choice. Oo, okay. Oo. Malagi na akong balikon sa makadaghan, it is not considered as a problem or disorder as long as he is happy and contented to being one. Pero kung ano, bata pa man eh. How do you do that? Do you allow the parents to intervene? Do you nurture his being effeminate or he is being a lesbian? Kaya na tendencies? What should a parent do? It's more of a holistic approach, no? It's a more of a teamwork.
I know how discouraging it is to a father. Oo. Especially kung maore imong only son. Oo. Daghang kang mga anak nga mga babae niya, your only son turned out to be bayot. Oo. Very, very kuwan gina siya. Negative good ang dating sa papa. Very challenging. Discouraging. Oo. Kaya ma-expect mo siya at least na naging musunod sa akong golf set, sa akong tennis racket. Oo. Ako mga pusil. Ako mga pusil. Oo. Sa ako mga nabayot man eh. Pero we have what we call insight-oriented psychotherapy. Nako ipangutanan nimo dak. Is it possible nga kaning giingon nila pagkaon can also mahimo pa kung bayot tungod sa pagkaon? Naay mga study ana. Naay mga storya. Kasi Oo. kung kagkaon ng fast food. Oo, mahimo Mabayot bayot. ka madugay. Oo. Kay ang kana kunong manok nga gikuan. Oo, Kuno yes. ha, kuno. Oo. I'm not saying nga tinuod ha, Oo. but gikuan is humor, no? Kay naa man na siya hormone nga injection Oo. o chemicals. So that's one. So that could be possible. Sa imong mga studies dak, imong own experience, nagkaana mo kadaghan ang LGBT o wala? Nag-ano mo kadaghan. Kay acceptable naman sila. Ang ilang joke no is nagkaanam sila kadaghan pero wala sila gipanganak. Wala sila sigig panganak. Sige pa. Kuno mo na ikuan kuno. Yeah, nag-ano sila kadaghan. So nagkadaghan sila. Yeah, naghan sila. In fact, katong dahil issue sa Manila nga gisita sa security guard ang usa Yes. ka bayot nang nangihi dito sa CR sa babae, daghan kay mga very prominent nga mga homosexuals React. came out in open nang react. Oo. Because that is what they say mga impartialism, mga kanang inunta Inequality. dual standard. Oo. Dili ba ingog inequality, no? Oo. So ma-connect man nato in some places kay dito mo kog Tacloban City Airport, di pa lang dugay. Ang ilang airport dito, ang ilang CR dito na male, na female, na LGBT. Okay. Nang pangutana, kung ikaw bayot, ikaw lesbian, Pwede mo magkuyog sa shall we use the same LGBT CR? o muna. Mo na issue. Okay ba nila? Ako, di sa ko katubagan, ano? Next question. Are the issues of the lesbians and the homosexuals or the, how would I call it, kanibang gays, pareho ra ba? Or lahi ang issue sa lesbian, lahi ang issue sa mga gay men? Karon murag nagkahiusa pa sila. Yeah, nagkaiusa. Pero the fact nga ang ilang sexual orientation is di ba ya, pareho kay Yes. opposite sex man, no? Oo. Or same sex. Oo. Pareho siya in the sense nga pareho ang explanation. Oo. But the way how they express it, that cannot be pareho because lain man ang ilang target of interest. Kani panguntanon di kadak. Kung ang bayot kung mangihi mulingkod man na. Yes. Mulingkod no ang mga lalaki. Ah. Ang lesbian nga babae mutindog o Very good mulingkod? question. Because nana sa mong libro, Okay. ang mga lesbian, because they think nga lalaki sila, Magtindog. dili sila muskwat. Manindog. Muntindog siya. Mangihi. Because they can imagine that they have a penis. Okay. Maulay usa sa mga kuan nga dili sila muskwat, no? So, lisod. Lisod kayo. Nakoy na nahibaw andak nga kuan siya kanibang lalaki siya. Posible ba ni? Pero it really happened. Lalaki siya. Iyang pagtuo, bayot siya. Pero ang iyang pagkabayot, lesbian siya. So pasabot, ang iyang gusto, babae. Murag kaduhan ni tuyok. Kaduhan ni Toyok. Oo. This is really true, ha? Yeah. Is that possible in the realm of the mind? Yeah, it can be possible na aman talagang mga multiple personality. Ha? Okay. Si Eric Espina ka today, Oh. maybe tomorrow Rene Obra na ka. Oh, oh. Balik na sa kapag Eric Espina the following day. So in that sense, dili gyapon na disorder. Aso nga siya is contented. Asa na kasi sabi mo to Lisura sa dalaro. lisod kayo una ano? Oo. Mo na siguro Kaduha ka mo somersault. mo na pasabot sa Q siguro nga queer. I don't know Queer, ha. Kay I'm really wagi ko hibawanan but I'm simply saying nga naay nana to bayot siya, iyang pagtuo ang kaning laki siya nahimo siyang bayot pero ang iyang pagkabayot lesbian siya. Yeah. So ang iyang gusto pod Maogi babae gyapon. Naman tayo mga sexual perversion, Eric. Okay. Natay mga sexual perversion. Maybe it's appropriate siguro akong i-discuss lang. Yes, Very yes, yes. quickly lang. Yes, Natay yes. mga sexual perversion, like for example, kini mga exhibitionist. Okay. Who are these exhibitionists? They are people who will undress in front of the unexpecting
victim Public, victim, oo. o kanang person. Magdula siya silang kaugalingon. Example, naglakaw ka sa Plaza Independencia. Mostly lalaki ni siya, no? Lucy lalaki. Oo. Lakaw ka Plaza Independencia, gabi Oo. Lakaw ka. All of a sudden, nakikasugat, maghubo na siya mong kugligo sa mga tuban. Okay. Pero kung kanang mga show nga expected na siya nga Maghubo. magpa-expose sa Oo. ilang Oo. mga private parts, dili na siya exhibitionism. Karon. Expected man. Kung mostly lalaki na siya. Mostly lalaki. Pero nabay mga babae nga Naasay exhibitionist mga po. nga, but rare. Mostly lalaki. Very rare. Why Oo. is that? Ha? Why? Is it cultural? Is it because kay babae sila? What is it? Genetic? Usually, What ang is it? mga babae mo, conservative man kayo kung sa kumpara sa mga lalaki. No? So, Pero naapod? Naapod. Pero dili Mag-exhibitionist. kayo, mas common na siya. There are people, of course, we know this kini mga voyeurism. Kanang mapiping Oo. tamba. Ang mga lalaki usually. Usually, lalaki na. Ang Kung tawagan na- mga babae, kanang mga lesbian tingali. Ang mga babae po gustuhan po nga. Tanaw po sa... So pasabot nimo kung ang usa ka tomboy gustuhan po mo tan-og babaeng maghubo. Yes. Paghubo, Yes. gamiton ba nila ang ilang pagkababae nga makita pog babae nga Yes. maghubo? In fact, sometimes they will go to mga stage show nga babae ang naghubo. Okay. Ang bayad sila entrance, mupalit og sa kabutilyang beer, mutanaw para lang na babae mutanaw ang babae naghubo nga sila mismo babae man. Kani tomboy no? Oh. Posible ba ang babae manlili pod? Babae Manlili, gini recently. dili tomboy ha, babae manlili. Oh. Nabay nga nana, nabuking himbawa na. The same is true with ka ng mga homosexuals, no? Okay. Muadto na sila mga gay bar. Of course, we know that, no? Nga mga dancer dito, mga macho nga mga lalaki. Oo. O lalaki man sila, pero mutanaw sila the same lalaki. Oo. Nga sexually attracted sila. Oo. So these are mga ingon ani mga we call that mga perversion, no? Pagkutan unti ka, macho dancer, naibayot, gikuha siya. Question as a psychiatrist, would you encourage this macho dancer to sleep with another male or bayot? Psychologically, na ba na effect? Wala. Na effect. Na effect, no? Sometimes when there is a material thing involved, you really cannot 100% control the situation. Okay. Kay tungod nang ginanlag Kwarta. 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 Kaya daga mo nga bayad kwartahan. Oh, but would you encourage him to do it? Will you be mentally damaged? That's what I'm Oo. trying to say. Will Oo. it have an effect? Nga lalaki ka, eventually, di ka gusto mahimong bayot, pero mabayot ka. We call that kan mo lagi na latent homosexuality, no? Ma-influence ka. We call that medyo ma-used to ka, ma-acclimatize ka. Okay. Mga term gamiton da. But originally, di ka bayot. Di ka kabayot. So what you're saying is that experience intervenes sa imong pagkalalaki. So pasabot Yes. nimo kung wala na siyang experience, di ka mabayot. Yeah, it doesn't always follow that way, 100%. There are some other reasons nga nang mabayot ka. No? It could be genetic loading. Yes. It could have been something to do with some psychological problems. Yung ingon ako, mga borderline personality and depressive disorder. But would you encourage him? Let's say, if somebody would say, do you think I should have a male-to-male or female-to-female experience? Would you encourage it? Normally, dili gyud, no? Di gyud, no? But when they say, Doc, I'm being paid 10,000 for that scenario. Asa mo ko mangitag 10,000, Doc? Amo ba? When there is material thing involved, no? Oh. We're going to break, no? I think we're going to break. We're going to break for a few reminders, and when we come back, we'll talk about the CR and all the other issues. Okay, we're back with our program, Republica. We're still talking to Dr. Rene Obra, psychiatrist and physician. So, Doc, let me ask you something. Kanang CR, unsay tanaw nimo? Should there be a third CR? Unsa may ikuana na? Unsa may It angay? will be too expensive for an establishment to have more than 3 CRs, no? Oo, Tsaka, male, female, LGBT. But the question is, ang pangutan na, kini bang tumboy o kining gay, they will use the same LGBT CR? Are they willing? That's what you're saying. Or are they willing to use? Ang ako pong gusto ipangutana, Doc, wala pa ni na-bring up sa mga debates or discussion, no? The LGBT says, I am a woman, I am a man. So technically speaking, there is no third sex. There is only two.
At the end of, man and woman gyapon. Kay mo magani, that is what they are insisting, gender identity, male, female. So technically wala third sex. Kay kung na third sex na fourth, fifth ug sixth. Yeah, because ang ilang mo kong belief, Eric, is that ang ilang biological is male. But they will always claim na wrong sex assignment na nahitabo sa ila. Wrong sex assignment. Unya, how do you wish to be the other sex, the opposite sex nga babae? So mo nang mugamit sila og hormone, uban katong mga kwartahan, magpa-organ transplant. So mo na nahitabo. Ang problema sa kung magbuhatag Daghang CR. daghang CR Dako pod. kay gasto Dako sa kay gasto. And then kung sugtan po nimo ang lesbian musod sa or ang bayot musod sa CR sa mga babae, unsa may mo para sa lalaki nga magpakintahay nga bayot para makapanlili. Yes. That's Pwede na, is that possible? Voyeurism. They will para take madili. advantage of the house role. Basta manlili lang siya. Ako, magpabayot-bayot ko. Oh. Hindi, ko bayot, ha? Oo. Kaya magpabayot-bayot ko. Oh. Para mamuso ko dito sa LGBTCR nga, Oo. nga kuwanan sa mga lesbian. Yes. Oo. Di ba? Oo. O, posible na siya may tabo. So, mo na, lisod na siya. Una. Another Lisod. one. Oh. Lesbian nga beauty contestant. Gusto mo appeal sa beauty contest. Guwapa. Ma-excited siya nga ang kuyog na yung mga beauty contestant naghubo tanan kay pag-ilis. Mao yun. Kay mo man na ilang giduso nga pwede lesbian mahimong kuan or ang bayot mo kuan ana ba? Mao yun. So, kinahanglan tutukan gining maayo sa atong mga mga kadagkuan sa atong kagamhanan ug sa atong Department of Health. Kay health issues man eh. But this is pag pag-address, no? This is what I'm wondering about, Doctor, no? Kung nidaghan na mga LGBTQ, di ba there was a party list called Ladlad sa una? Why weren't they able to elect a Congress, a person who is a congressman? Daghan sila but not daghan enough to endorse party list, no? Kay murag ang minimum requirement is 300,000 man siguro. Nanginana, so don't tell me wala tayong 300,000? Pero not everybody will come into open. Nga mo suporta sila. Okay. Sila. Now, in other countries, Middle East, they're very strict on LGBT. Kung bayot ka, di ka pwede mag-ilis ka bayot sa TV. Kailangan laki ka. Here in the Philippines, what do you advise? Should we allow it? Should we be strict about it? Pwede ba sa gabiin na lang sila? Unsa may tanaw nimo? Yeah, daghan man kayo mga showway o kanang mga inunta conservative professional nga mga bayot. Nakon mailan. Ari ko ni ilan nga bayot. Ang ilang the way how they dress is mga professional. Sa problema, doctors, lawyers, businessmen, entertainment, mga bayot nila ha. Sa gabi lang. Maybe mo cross dress sila during night time. Pero kanang ipagawas nimo sa TV. Kay in other countries ginadili man na. Should we encourage that? Should we allow it? Unsa man? Mao na dako nga pangutana is because no offense to kanang maligsan ha. Yes. Gi-allow mo gani sa atong entertainment industry nga ang mo-host bayot. Unya i-idolize ba yan sa mga bata nga mananaw? Yes. So you're saying minsan nga na? So you're saying nanay epektos mga epekto kay mga bata. Kay very strong ba ang influence sa mga host sa mga TV ug bayot ka, niya gi-idolize ka, everyday ka makitaan sa mga bata. Uy, okay na dahil ng bayot no, sikat kayo, dagang kwarta. Sikat kayo. So, that's one of the reason nga nung siguro nagkadaghan ang bayot din sa ato. Because we're encouraging it. Because we're indirectly encouraging it, because we are allowing celebrities nga naa sa screen everyday. Okay. So, I will now ask you this, no? In terms of private business, private schools, angay bang sugtan ang mga bayot mag-ilis according to what they want or ang mga lesbians? Or should they be subject to employment standards of private institutions? Yeah, di mas follow the company, dress code. Di kay bayot ka, kanang ang dress code, lalaki ka ha, magprobayot ka, bayot. Ang imong gisulot nagtrabaho nimo is magkuan ka cross dress. Kung ako manager ang nga company, I will not allow that. Katungod na po sa that is also the right of the company, not to hire him. To demand house rule. Yes. To be respected by others nga naagitay house rule gipalo. Nakahibawaan doktor nga bayot nga nagsulob og
kanibang Cross-dress. bestida. Mintras nag-atiman siya sa mga pasyente, wala. Wala. Nako naibalaan nga during parties. Nightlife. Okay. Nightlife, ha? Oo. Oh. Bisan sa Amerika, yung nana. Pero kanang doktor ka, dentista ka, laki ka, pero nagbestida ka, So far, wala ko naibalaan. nabay ethics ang mga doktor. Nga, dili angay. Dili angay. Okay. Because you are sending a wrong sign to others. Although, kung bayot ka, but be discreet about it, nga dili kay ka-obvious, although bisang nang abot na ka sa stage of coming out. Oo. Pero, make it appear nga ikaw, because we don't really accept it or not, especially in the rural area, this is still stigmatized. Okay. Stigmatized, no? Oo. So, we will be very, ano ba, kanang medyo passive, what we call that one, discreet about it as much as possible. Public institutions, police, ang tumboy, pwede mag-policeman, ang bayot, mag-policewoman. Ang mga justices, judges, prosecutors, imong tanaw. Para sa ako, dili appropriate. Dili appropriate, ha? Dili appropriate. Kay public institutions. Presiding judge ka sa regional trial court. Although many people nung nga bayot ka, pag-abot ni mo sa korte, nagbistida ka, sa may kasulti sa mga tao. Okay. Dili mayo. Dili maayo. Okay. Although kay balo nga bayot ka, pero ayaw po gipa ingon ana nga mag-cross-dress ka in front of the public nga who expected you to be somebody nga mura ka Ginoo diha, ikaw goy mo sentensya og life sentence o 20 years, 10 years. Oo. Dili Kung maayo. military, general, colonel, bayot, pag human imbis ka magpantalon, magbistida. Dili siya appropriate. Dili po appropriate. Dili siya appropriate. Dili angay, no? Dili angay. Kay awayon magud na magay punto de vista ang mga kuan, ang mga LGBTQ nga. Kuan man na sila, maski magbistida, ready to give their life man pud na sila. Oh, but mao lagi na natay in every group mo na akong isig balik-balik. Then in every group for that matter, there must be a house rule. Okay. Otherwise, will come to a point nga mahimo na siyang problema, mahimong disorder. The word disorder comes from two root words, disease and order. So you're out of order. Okay. You're out of order. Nabay mga LGBT nga masochist or sadist pod? Yeah, when you say masochist, these are people nga magkakuan silang sexual excitement kung sila gidapatan, Gisakitan. gi-humiliate, no? Gilatigo. Or Gibaatan. Bukasan, gigaid. Sige. Wala ba? Sila gila. Oh. But nasa opposite, Eric, Sadista. Sadista. Oh, sa may gusto niya. The sadists are people nga maka-gain o maka-attain og sexual excitement kung ang ilang sex partner or sex partner to be, makita nilang nag-antos. Sila mo nilatigo Sila sa nilang malatigo. Usa sexual contact, kulatawon sa... Kulatawon niya, sa paon ng inana. Naay mga yun, nana. Oo. O naay bot, sado Yes. Heterosexual or mga kuan LGBT inana, no? Di sa mga perversion, no, napagani po'y malikbitan man nato para di ko malimot. In a very crowded commuter train or bus. Sa Japan, naana. Naana, mag-ana ka. Sa LRT sa Manila. MRT. There are people nga, kanang di man maghubo, pero nakakasunis. But they can attain orgasm or climax by rubbing their front area, ilang penis, to a fully dressed woman. Nga nagtintawad po, naningkamot na nila matumbay, nag-break sa train. Maka-orgasm sila, we call that fruiturism. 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 Ilang lang ipadool. Ilan lang ipadool. Nya, labi nagdugay-dugay ang travel. Mo climax sa... So, pakutanon tigadak, no? Unsa may tan-aw nimo aning LGBT marriages? Pwede magkasala ang kuan? Pwede makasala ang kuan ang LGBT? I know in some places they allow this, but para sa ako, Eric, para sa ako lang ha, personal na ko nga kuan na dili gisa because man and woman, good. Mayon na nga example lang ha. Eric. Imo bang dawaton si kita lang ba example ha? Si Adam ug Steve. Adam ug Steve. Kay Adam ini iba na Adam ug Steve. Adam ug Steve nga si Steve nga imong mahimong dili man sa nimo maingon mahimong asawa. Mahimong
kapikas tingali. Oh, kapikas, yes. Murag general term, Oh, no? di mo pwedeng husband o wife mo Dili guna. mo husband Oo, and wife. oo. Para sa ako, dili acceptable. Dili acceptable, no? Ambot lang na sa ubang grupo, ha? How about civil union sila? Civil union, Mura bag nagkontrata sila. Pero ang gusto mo nila, kasal gyud ang ilang gusto madungog eh. when we went to Chicago with my family, Yes. we rented a place nga dool sa Naval Base, no? Oo. Na Chicago, sorry, sa San Diego. San Diego, California. California. San Diego. We rented a house nga dool sa Naval Base kay para doon ra pagsuroy-suroy. Kay ba ka kisay tagiya sa house? Kisa man. Magtiayon nga puro lalaki. LGBT. Di ko kay balon sigong tutok-tok asa ba bayot anilang duha. Oo. Pare-pare. Walay mas dominante. Pero they are into partnership sila. They are co-owners, I think. Strongly believe nga co-owners sila atong nga place. They are in business, pero Mura sila civil union. Mura sila Pero ba? dak naapoy lesbian nga magkagustog bayot. naasad. How do you explain ng ina ng mga Yes, relasyon? na ay lesbian makagustog bayod. Of course, in their sexual act, kisa may bubuntis. Ang lesbian, ang bubuntis ang bayod. Oo. Pero okay lang. This is happening. Lesbian, kauyab og bayot. So mag-sex sila, kumalikon, ang mubuntis ang lesbian. Posible pod nga nahitabo da kabalo ka ana nga nay mga lesbian nga mabuntis gani mukalitog mahimong babae na di na gusto magtumboy. Posibilidad. Pwede po na. Posibilidad. Nga medyo matauhan ba? Matauhan. Matauhan. Kaya nga may nga kaysa may imong mama, kaya di man siya ma-acceptar nga dili babae siya. Iya nga kaya itudlo ang iyang bayot nga partner may mama. Kaya Okay. siya may imong papa. Okay. Complicated but this is happening. I'll ask you this. Ah. Magkaanak or mo-adapt ang LGBT. Na ba na epekto sa pagpadako sa bata nga murag kani akong mama mura maglaki. Tapos kaning usa nga angay nako nga kuan mura magbayot. So na ba na epekto kung LGBT mo adapt og bata? Yes. That's why before i-allow sa court nga ikaw i-grant ang imong desire to adopt a baby, muagi ka og neuropsychiatric evaluation. Kung ikaw ba physically and mentally fit to adopt, usa na sa ukang trabaho. Oh. O nya, unsa imong capacity? Do you have the financial? Oh. What's the reason why nga nung mo-adopt ka? Pero kani anid pareho ni silang LGBT. Bayot og tomboy It could be mag-adapt. possible apektado ang nagtubo nga bata. Kanang bata baya kay Maapektar. mapiktahan baya unsay makita niya everyday. Okay. Di ba unsay makita niya everyday? No, nabali naman ni si papa na imong mama si mama na imong papa. Oo. So na-epekto. Maglibog siya. Sabi, usaon ba ni? Oo. So naipekto na. Gubot, no? Gubot. Ang bata maglibog sa ngo. Sa asa ba ko ani? Last 1 minute, final question. Ah. Ang LGBT ba faithful sa ilang mga partners o dili? Some, just like the heterosexual, there are faithful and there are those who are not. So manginana, dahil nagyapon. So dili naman kayo mga LGBT faithful all the time. We cannot say that. Just like Okay. what is happening to mga heterosexual, some are faithful, some are not. Please plug your program sa radyo. Yes, I'm Dr. Rene Obra. I have a daily radio program. Kini ang akong suliran. Oo. At sa DYHP 612 sa daya sa iyong mga AM radio, I'm partnering ato na Eileen Batan. We are addressing legal, medical, psychological, personal, and drug-related Monday to problems. Friday. Monday to Saturday. Monday to Saturday. 1 o'clock in the afternoon. 1 o'clock in the afternoon. Pwede sila musuwat nimo, no? Pwede ka mo musuwat, pwede mo sa email, sa Facebook, o pwede mo ihatod ninyo dito sa among istasyonan ng inyong DYHP. suliran. Okay. Free of charge. Okay. So pasalamatan nato si Dr. Rene Obra. Karon kabalo na mo nga man pili gid ako Dr. Rene Obra para aning topic. Daghang salamat kay Doc. Yeah, Thank you very much. okay. Thank you very much. Og wala na po tayong panahon. Dito po nagtatapos ang ating programang Republika. Ako po si Eric Espina, palaging nagsasabi, magmasid, makialam, higit sa lahat ay manindigan. Dahil wala pong magmamahal sa Pilipino kung hindi ang Pilipino. Daghang salamat, mahing gabi, kaningang tayo.